Siya guys, yung mga ano, train. Yan siya. Yan sa loob ng train. Yan. Akyat tayo. Pwede ba umakyat doon? Yan. Ito siya. Punta natin to. Ano yung history niya? Ayan pala siya. Diesel electric engine number 51 Sir Alexander. So ito yung mga old train. Yan siya. Made in Australia and imported in Hong Kong 1955 locomotives number 51 and 52 were the first two diesel electric engines ever to run Hong Kong's trail. Yan siya guys, ito. Yan. And then the stuff of Kowloon Canton Railways Corporation. Sila yung ano, nagmamanage. Was donated. Donated pala itong train na ito. Was donated, sabi niya. Ay, hindi nga dapat. Yan. Ito yung itsura niya noon. Yan. And then, yan. So, yan ang story niya, guys. Yan yung story ng old train. Picture yung mga kasama ko. Ayan. Tara na daw, guys. So, aakyat kami dito, guys. Yan, dyan. Pwede umakyat doon sa taas. So, aakyat ngayon si Bunso. Try mo. So, ready? Ayan, aakyat na siya, guys. Dali. Ala, mabasag mo yan. Makabayad pa tayo. For your safety, do not climb or sit, sabi niya Bunso. See? Oo, kaya nga, nagtapak lang ako ng ganun. There. Ikaw na. There. Hawakan mo to. Yan. Siya na guys. Ang dami kong bit-bit. Wait lang. Aming photographer. Stolen. Ayaw mo? Yan na lang ka-isa. Picture lang guys. Yun lang yun. Sa kabila siguro. Sa kabila ang daan. Ay. Yung kabila dito guys is ano talaga, railway station din. Ayan. Ay, punta pa tayo doon sa banda roon. So, punta ako guys dito sa banda dito. Ayan. Merong small na ano. Ayan. Ayan. So, may mga upuan sa gilid. Pwede kang, ano, pag napagod ka sa kalalakad. Uy, may mga Santa Baby doon, oh. Ayan siya, guys. So, ayan siya. Ayan. Ayan siya, guys. May dumaan na train. Ayan. Ang baby. So, ito siya. Ano naman meron dito? Oh, bawal hawakan. Please do not touch exhibits. For your safety, please do not climb or sit. So, hindi pwedeng akyatan. Oh, so cute ng dalawa. Oh. Ayan. And then, meron pa isa dito. Ito naman, KBCSR. What do you mean by KBCSR? Alamin natin. So, ganyan siya. Ano meron dito? Oh, locomotive. Ayan siya, guys. WG Bagnall Sir 440. The narrow gauge steam locomotive. Yan. Ito siya.
And then here is yung mga image nila. Yan. Yan, ayan siya guys. Nagre-reflect yung ano, glass. Glass ba ito? Yes, glass. Nagre-reflect kaya ano. Hindi masyado ma-clear. So, ito yung mga dating old. Ano naman ito? Ayan. Golden Splendors. Golden Splendors. Ayun, yun ang maganda, oh. No smoking. $1,500 fixed penalty for smoking offense. Good. I hate smoking. I hate cigarettes. Ayan, ang kwartya. So, punta pa tayo doon sa bandaron. Meron pa. Pwedeng umakyat doon yata sa train doon. Nakaharang guys. Dito tayo papunta, dadaan. Yan. Caution. Beware of uneven surface. So, dito tayo sa banda rito. Ito yung pinakamahaba siya guys na train. Ito siya, oh. Yan, oh. Yan. So, punta tayo dyan. Tingnan natin kung pwede tayo umakyat. Pero may nakita ako kanina umakyat dyan, eh. So, yan. Balian siya. Yes. Ito yung pinakamahaba. Yun, meron pa isa. Yun, yung pula. Lapitan natin. Pwede umakyat dito at saka magpa-picture sa loob kasi may ilaw siya guys, oh. Oh, may paisan sa baba. Nagpapaisan sila. Mind the steps. Oh, pwede nga siya umakyat. Ito lang sa green, parang hindi pwede. Ewan ko lang kung konektado siya. May ilaw sa loob, guys. Ay, pwede rin umakyat dun. Kasi, ayun, oh. So, dito tayo akyat. Pakyat dun. Yun. Tapos may mga ilaw sa loob, guys. Yan. Nakasindi. So, akyat tayo. Mind the steps. Ayan. Ito yung mga ano nila. Mga do's and don'ts. Ayan. Cosplay. Ay. Photo shooting is not allowed in exhibition gallery and historical coaches of the museum. Ay, hindi siya allowed. So, mahaba ito guys yan. No? Hindi pala allowed. Nakakainis. Ay, ito yung loob niya guys. Ito, yung mga upuan nila. Made of wood. Tapos may ay, hindi siya allowed. Yan siya guys. So, mahaba ito. Yan. So, dito ako ngayon sa loob. Nantay ko yung dalawa kasi wala pa.
Guys, punta ako dun sa harapan ng train. Let's see. So, meron ditong hagdan din, pero hindi siya allowed na akitan. Hinarangan nila. Tingnan natin kung ano meron dito. Curious lang ako malaman. So, yan. Mahaba itong train na ito. Third class compartment coach. Yan nakalagay. Mind the step. Parehas lang dun sa kabila. May hagdan din. Okay, so, yun. Diyan. So, ayan. May dalawang kamera doon sa taas. Makita kung sino mag-throw ng stone. So, yan. May gwardiya bawat pintuan. So, yan. Maraming bantay kasi hindi allowed mag-picture, pero nag-picture naman yung iba. So yan lang siya. Yan, ito yung pinakaulo. Uy, maganda dito, may ano siya, may iba yung upuan niya. Akyat tayo. Akyat tayo. Ang laki ng akbang. So, yan. Sofa. Wow. So, ito siya, guys. Yan. Upo-upo ka dito. Upo-upo ka dito mag-setting pretty. Tapos, kita mo doon, may bintana siya. Ayan, kita mo yung isang train na dumaan. Talagang real na train yan. Yan siya, guys. So, doon sa likod. Ayan siya. Ito yung kanyang bintana. So, yan. Ayan, oh. May electric fan sa loob lang. Electric fan. And then, ito sa taas. Compartment. Sofa. Tapos, may maliit na mesa. In between two chairs. 不要坐啊，那我们走着就行了嘛。 Yun lang, guys. Hi, guys! That's all for today. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo sa panonood, sa pagpapasyal ko sa inyo sa Hong Kong Railway Museum. Till my next one, please don't forget to hit like and subscribe to my channel. God bless us all. Bye!